we're already paying them, no? Actually, I'll take this opportunity na rin din to announce, no? We're already paying them, no? Meron tayong pera. Yung dati kasi kaya naman hindi nabayaran kagad is kulang yung pera dahil nga nagka-problema yung ERBP fund. But since nga almost 1 year na yan, yung pamamalakad natin sa INEC medyo maganda, mataas ang ating revenue, no? So, nagtatabi tayo ng pera para mabayaran na. So, meron tayong ibabayad doon based on that. Kahit nakulang yon, mapupunuan na natin yon. Caveat lang doon, may mga nag-file kasi sa DOLE, no? So, in fairness to them naman, most of them, in fact ngayon, meron na naman, nag-withdraw na, no? So, pag nag-withdraw ka dun sa final mo sa DOLE, bayaran na, okay? Except doon sa mga yung pangalan lumabas doon sa ERBP fund. Yung mga yon, laban-laban na lang sa korte. But because I will not be allowed also by NEA to pay that. Kung meron pa silang findings. So, in fact, I had a meeting with the lawyers, laban na lang yun. Konti na lang naman yun. Konti na lang yun. I think siguro 7. But everybody else, doon sa mga nag-file, I'll take this opportunity. Kung hindi po kayo kasama doon sa ERBP na pangalan doon, pero nag-file kayo sa DOLE, mag-withdraw lang doon sa DOLE. Kasi ang DOLE rin naman din ay receive a letter. Sinasabihan naman din ako ng NLRC, ayusin mo na muna to bago natin i-proceed yung kaso. So, ang pag-ayos lang naman talaga doon, bayaran sila. So, we're doing that. I'm telling you already na may pera, babayaran ko kayo, i-withdraw lang yung kaso doon sa DOLE. Except, again, doon sa pangalan. Ayun, ano lang yun, laban-laban na lang. Not because I don't want to. Gusto ko nga matapos na to. Ang daming problema sa INEC eh. Di ba? Gusto ko tapos na sana yun sa retirees eh. Pero hindi rin naman ako iaalaw ng ngayon na bayaran yun. Kung ako naman ang magkakaso doon pag binayaran ko yun. So, kumusta naman ang investigation sa INEC? Sir, may mga kakasuhan ba? Well, actually, this morning, nandyan yung